Guys, ito po yung unboxing natin ngayon para sa metal casing ng ating GoPro Hero 4. Eko. Hindi po ito sponsored ng Amazon Prime free delivery. So guys, ito pang abri ani. Buksan natin. Laki ng karton. Yan. Kasi balak kong gamitin yung GoPro ko para sa ganito, paggawa ng video, pag-vlog sa cellphone. At least yung GoPro lagi siyang, kumbaga, naka-autofocus siya lagi. Meron siyang lens cap, 37mm na filter para hindi maano yung lens ng GoPro. So ayan, ganda, diba? Ayan o, solid. Meron siyang yung pangkabit ng screw niya sa ano, at higit sa lahat yung parang hot shoe niya. Ayan, pwedeng maglagay pa tayo ng ilaw. Yun lang, wala tayong dalang screwdriver. Hindi siya pantay. Parang may kulang. Paano kakapit yung mo, GoPro mo kung mali na naman tong na to. Paano siya kakapit dyan kung wala yung takip sa likod? Complain. Mali. Ayos na sana eh. Okay na sana. Kaso may kulang. Minsan yan din ang ayaw pag umu-order sa online eh. Wow! Kasi yung alam ko talaga may to eh. Okay na sana eh. Ang alam ko, ang wala dito yung lock, yung dito sa gilid. Wala eh. Ilang bad trip naman to. Para pag pinihit mo siya dyan, naglalak siya. Ngayon wala. Sige lang. Ito na naman, Amazon na naman. Baka kulang na naman to ha. So nagkulang to. Order tayo sa kanila ng ayan. Ito. Thank you letter. Ito guys, ayan. Boya MM1. So tingnan natin kung papadeliver nila ulit yung
dyan mic. Yung Winmax nya. Ayan. Ano natin tignan. .5 jack. May kasama rin siyang lagayan. Ayun. Tapos dito yung ilaw. Dito yung ilaw. Tapos nandito yung GoPro. Okay na sana eh. Kaso nawawali tayo sa Amazon. So pwede natin i-test. Kaso kulang yung housing. At ang pinaka-importante, ito, ganito. Audio adapter para sa external mic kasi yung para dito magkaroon ng adapter to. Yun na lang sanang kulang eh. Ilaw natin dito. Check mic. Ewan ko kung gaano kalakas tong to, at least pag merong ganito, yung parang nasasala yung ng hangin o di kaya yung mga ibang sa background mo, lalo na pag nasa outdoor ka. Kasi ang alam ko pag sa GoPro lang talaga medyo mahina talaga yung pick up ng mic niya eh. So yan natin. Yan. Yan yung setup natin yan. Hindi na nakakabit yung external mic natin na to. Check mic. Yung sound ngayon ng GoPro mismo na mic. So sa tingin nyo alin ba ang mas maganda? Pag yung mayroon external or yung built-in galing sa GoPro mismo. So yun. Saka na lang natin to i-test sa outdoor guys pag pag nakuha ko ulit yung lock dito kasi pag nalalaglag yun. So yun lang. Ano ba ang pagkakaiba or wala? So ayun. Salamat at magandang araw sa lahat.